Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni Donald nga napauluan, ti nagananos. Dear Manong Nemi, kasta unay Manong Nemi ti ragsak ko, idi aklunan ni Wilma ti panagayat ko. Almost 1 year, Manong Nemi, nga nagarimat. Kat oray ko lang na arako pisuna. Ay kamanak, Wilma. Kamuod siyanan na. Adan gundaway ko ang mga rakop ken ka. Adan gundaway ko nga agserbi ken ka. Adan gundaway ko nga makaramanin ka dagiti lips mo. Loko ka. Hanta nga dududwa, talo tayo. Kada Edna ang best friend ko. Okay lang ang kanyak friend. Yung siyempre, umapalak lang. Aklo naman kami ni Noel Kinunak ni Edna. Damo no, inton ka ano ba't nga aklo na kisuna? Katap na yung kastakit pair by pair. Kaya to saan kang agbaling at chaperon laang no, at the date mi kini Wilma. Kasla ita. Kahit kung i-date isuna, celebration pa nangaklon ng kanyak. Di sumurotak. Di ba? Itugot nak, friend, Wilma. Kawa na. No, sa dinumantihan ko, adda ka, Edna. Oh, oreg check-in kami. At dalata ni Edna. Ay, check-in. Huwag muna. Sige nga rin. Pang-rabi, dinner. Sige. Let's celebrate. Agkadrabahuan dagiti aggayem nga Wilma ken Edna Manong. Idin to sa balimat ti pagtrabahuak agas mangop opisina. Namamok ida Manong Nemi ti maysa nga party. Ket talaga nga nagkursunada nga dagos ken ni Wilma. Manipot met idin paspasyarak isuda iti pagkasaraan da. Ket pasaray ni Edna Manong Nemi ti mangilukat ti ridaw umuna a makitak. Sa nagtupas na rin na pagtugawen, o may tumatan umasadag ni Wilma, kinagsasalita kami, ibagak kang kuwana, kumusta ti daton ko nga ayat. Pampanunutan na kano pa ilahin. Tanda ni every Friday night, Manong Nemi nga kukuyog kami nga talo. I-date ko ida. Medyo panakalan ti sweldok Manong kata, medyo takilbasitan ti ornong ko. Pasara mang ipapawitak mo sa jay Isabela, tataga Isabela ak. Nagtatrabaho ak dito Manila. Irinto, tataga Nueva Vizcaya, daw Wilma kini Edna. Nagkaraduaran ta elementarya, ken high school, college, manipo didi, kat talaga nga best friends da. Panakunak Manong Nemi kat siya ti first boyfriend ni Wilma. Saan ka nupay nga nadaan mat iti boyfriend ni Edna, Manong Nemi. Kastat istoryada. Nagkukuyog kam nga rood, Manong Nemi, hanapan iti may isang restaurant. Kaya diyo, uminom tayo. Saan tayo nga dati-dati nga raramidan tuminom Kan samit na itang panagkukuyog tayo. Iso nga rin ko uminom tayo itang kaputang ada celebraran tayo.
Dito ti umunang aldaw, nakalalagip nga aldaw, kat intong madanunan dito nga aldaw, next year, first wedding anniversary ta. Oh, ano nga first wedding? Ay, first anniversary ta. Sa tayo ito, kwenta ti Mansari. Kaya, Mansari. Ay, sige, nag-order at inumin tayo. Red wine lahat kiti ang. No, sige, red wine. Minum kam nga rod manong nemi kabayatan ng ororayan mi tinorder ko. Inyo nada jay red wine sa adapulutan. Iditanda nimin maibus manong nemi na. Mas lad nakagangganas ako no. Inumak nga inum, tiragsak ko manong. Inaklon na ko ni Wilma. Kaya nanangrabi kami manong nemi. Intunod ko ida iti pagkasiraan da. Awan pa edi tibukod ko nga lugan manong. Agtaksag kami taksi. Dito na may tumsagdan, manong nemi sakbay nga dumsag ni Wilma. Inamalak man hindi iti lips na. I love you. I love you too. Donald. Sige, ingat. Ori sige. Agawid ka siguro na. Di pagkasaraam. Mga ano sa baling at tagasam. Sino kumapay? Awan, siksiga lang. As in nga nakaragsak tanubya ko ni Wilma. Manong Nemi, aging ka, ngayon baga kaniyak ni Edna, nga nag-change da iti schedule, iti trabaho da. Apay, isot masapol eh. Ag-night duty kami. From 6 to 6. Kadi, anong arat obrahin nyo ti aldaw? Hindi maturog kami. Ako matisarda iti communication mi, manong nemi kini Wilma. Saan ko nga na-date ida, gabata nag-change daw manong nemi ti oras. Ngimi ti manon manong nemi, ti anniversary mi, mansari mi, kani Wilma. Iso na ti may manong. Ni Edna pa hindi may. Mabaing ka no? Kakaiso na nga anniversary tayo. So nga, palubusan na takano. Happy mansari, sweetheart. Happy mansari to. Uminom tamanin. Kaslady, sige. Kalbasan na. Nintendo di hotel. Abay. No. Kayan. Abay mo kayan. Ada ngamin karik iti bagik. Nasa akong tulaitad ti bagik. Iti lalaki. No talagang isutek balin na sawak. Kalpasan ti kalesa. Digad kahit nasaon nga saan ka nga sigurado nga siyak. Saan tayo nga umuno at mapasamak intun bigat. Saan ka siguradong ipatpatignak? Ipatpatig ka, Donald. Gusto nga inaklon ka. Imagine to dandari makatawan nga panag-ari mo. Siyempre, na-develop. I love you. I love you more. Sige. Ngante ko na nga. Hamo pa ilayaw awis data. Tadalaga nga saan ko pala kayat. Umanilatan nga ginarakop tang. Umanilatan nga agin nagik. Napaot nga lips to lips. Okay? Sakti ulok no kayo. Napikata kayo ng lalaki at napamuspusan nyo. Tiwawag ak sa Jezabela, manunemi, kada papa, kini mama, kini manang ko. Tadwa kam lang agkapsat manong. Manong, awang pa asawa ni Manang Nancy. Tsaka mo, mabakitan sa nabalasan. Imbaga mo kadakwada nga Danubiak. Kat kunanda manong nemi nga ipasyar kunto kano i Jezabela at numamamuda. Doon deng tunay tagon taway ko nakmat kin sungbat. Amukton kadakwada no, nakasaganan to ni Wilma nga magkikasar. Into ni kasar ko iso.
Paspas ka naglabas ti panawen manunimi dintengen ti first year anniversary mi. Kaslas nga napuputan ti may sa katawanan niya. Uy nga ron. Kumusta? Sweetheart? Adamadlaw ka ka. Adamadlaw mo ka niya. Umis-islim ti pamakin. Lalo kang sumiksiksi. Saan nga kas ka ni Edna nga, medyo agtabi. Abay, nasakit mo? Awan. Di makatawan nga, diretso nga night duty ka. Kasla, umres ti bagik. Ganda, pa-transfer ka. Nagkidaw ka nga, i-transfer na kami natin aldaw. Sabi, di ka maturog, di ka makaturog ito na aldaw? Sa bali lang ti aldaw nga panagturog at sa bali ti labi. Sweetheart, pa-check up ka ni doktor. Tapos na di kasta, kita restaan na ka di vitamin. Kastamit. Naunid na kat medyo agtsab-tsabi. Siya kat medyo islim. Pinandas ko man yung inyara sa asman nung name di pa nag-check-in mi. Kaya taka manin. Tanuka ng marat. Ito nagkasarta. Kalpasan ti kalesa. Di mabaling matan nga. Di amamo ka sa Isabela. Tatulagan dan ti kalesa. Tumay ka mga sasawa dyan na Vizcaya. Agkaruba mo ilatang ang probinsya, di ba? Sana pa yung nasakana. Sige. Maantang ro din. No, di mo kaya na talaga. Tulad kang kundi sa kasera. Kabigatan na manunemi nag-ring ti cellphone ko. Papay nga ta. Adak dito piscina. Naka-agbay-vibrate. Ni Edna manunemi ito tumutawag. Edna, hello. Good morning. Ay, Donald, kahit ko lang ipakamukin ka. Anak ko, siyempre, night duty kayo, di ba? Nanda ka dito kasera yung. Uwin, masakit ni Wilma. Ano? Nasakit na. Agkapsot. Katitarin mo sa ospital, Di namat kayat. Sikamat naman dito, Tabarbaring maalukoy mo suna. Tiyak, maturugan Maturog suna, maturog ka man. Please, sumay ka na. Tiyak, mapanawang trabaho. Nangarod, di kastaan na latan. Di namat kahit yung ospital. Sige, umayak. Nag-excuse ako dito, Hanggang baling, anda ko nga sweldo ni Tetungal daw. Napang ko nga rod manong name sinarungkaran ni Wilma. Sweetheart? Ano pa rin na? Nakapsotak. Itaray ka sa ospital. No, di kayat. Kasano nga maamuanta, no? Anak mapasamak. Naskin maswero ka, tapos pinugsa ka. Galatan gumadagan ti swero, tas sikat mong ipakatin. Mabalin. Mayat ka manunusan. Mga yabak iti ambulansya at tamad laing. Ang i-check, no ma-i-confine. Sino mang bantay ka niya? Siyak, kasanong ti trabaho? Nagasagana ka manging sakripisyo ti trabaho. Mapagserbihan ka lang, sweetheart. Kasta ti kinapatek mo kanya. Sige, kunam, pahala ka. Timawag ak sa di opisina, manunay ta masiguradok. Nagpaut lagi din ni Wilma iti ospital. Pambar ko manunay nga siyak ti masakit. Hoy, kinasaritak ni boss. Sir, nagbakas sublin to na bigat, sir, nga mo magtrabaho. Abay, nagkakumpahin ak, sir. Ano sakit mo? Tsaka mo, under observation ng pelaan. Nakasalsalon at ka makikitak, bigla sakit ka. Sir, please, maawatan da ko ma. O sige,
Nagpaimbag ka. In confine ko nga rod manong name ni Wilma. Swinayro da, yung pakat da, dinobeng may pakat, manong name pinanbantayak siyempre. Siyak ti mapang gumatang, kada kiti masapula nga agas. Lumay postiswero, manong name pagatang naman yun. Mangan kam nga duwa. DJ makan, itad to hospital, isut kanin na. Mabanak ba't gumatang itirawar, tikanik. Mangan ka na. May kadwaitan nga daw ang dati to hospital. May sangarabi. Ganduang daw. Mangan ka. Diyaw man pagbalbaliwan, tirik na. No ba'y pumigpig sa gapotiswero. Mangang kami na. Subuang ka, ha? Subuang ka. Lagplastar ka ta, subuang ka. Ita. Ha? Doon tiwangan, sweetheart, ha? Makatulong kayong katitaraon. Baamtam. Inak to gumatang tinimas kataraon mo para ito no pangrabi. Tahangan na imas dito. Luto dito, hospital, di ba? Mayat. Ngayon, pang-special na taraon para kayong ka. Tapno na nagsubliti sa lunat mo. Ha? Lamanin. Subo. Masadutag pa yung mga galgal. Nukayat mo, galgalik mo muna sa ako'y subukin ka. Mambali na ya. Kamali na ta, naklakit karugit. Siyak ti manggalgal, sikat mang tilmon. Loko ka, doon handa. Hanggat katawan anak lang. Kasta't kinadungokin ka. Kasta't kinaanos ko kayo ka. Sige, ibusak ha? Sige, ibusak. Mang kabat ka na. Tumalpas ka nga mangan, so tumatin panangan ko. Rumanin may sumarong karmanong na ni Edna. Kumusta? Anot ko na di doktor? Kapsot na laing. Di pa nagpuypuyat na. At di naman makompleto, justo nga panaturog. Mabaling ka di Edna kasaritam to no? Di opisina yun. Nga, nagtransfer tumot lang ti Aldaw. Sige, kasaritak to. Tabarbarang may subli kam ti Aldaw. Nagpaimbag ka, Wilma. Imbag at na anos ng boyfriend mo. Mamano ti kasken ko, hana. In sakripisyo na ito, panagtrabaho na. Para laing ken ka. Dito nga rin nga rin pagdaydayawa. Pagyamyamanak na naka-boyfriend at ti kasken ko, hana. Naanos, napudno, nadungo. Sige, amom. Diyan ka muna kasano ak tupay, noawan ka, tunal. Dito nga ananos mo. Di kita sabsabali nga boyfriend, ang damaramid ti kasto, di ba? Tapos sino ko mga ramid no sanga siya. Kadadamat na kita kabagyam. Naganak ang kahamsat mo sa Jaya, Nueva Vizcaya. Awang gayam. Amuta ka din? No. Kayat nga baka mo ko na kawada. Tapay. Diyan kayat ang madandanagan da. Hindi na kami tinawagan. Diyak ito mo tawag. Ibaga ka na siya at lahat ka sa sahad ko. Sabi ka hindi mo ipakam mo. No. Diyak yan. Kitsi ka. Timawag ka ni Isabela? Uwan. Kat. Imbaga ka masakitak. Ana? Diyak imbagang adabang bantay ka masakit. Imbagang nga siyak ti masakit. Nugas ka sa nulang, ta maibos do ti kwarta nga da kanya, baka dumawatak pa sa dyan. Disitsyuti kami da. Ang bali ha. Ala, sige nga rin. Makamukay. Pagsusukat ang nga ron. Kit panawak ano makaturog. Tanang nagsukat di ka sera. Nagdigos ka nagsukat. Alala. Panawak kayo pa nga rin ha. Damat lang mapangwaramidan.
makalawas na manunemi dito'y hospital. Kadidi manunemi ta paano ko ni tiya kitain pagkwenta numano itiya bill nagdakkel. Awang na tayo ti discount na. Anong oras pag-discount tak? Tanak mo ta senior. PhilHealth. Gayam PhilHealth aramate. Kas dilat tama nung naming adu. Habilitan nga nang withdraw ak manong nami ti ornong ko. Wilma, kumusta kan? Mabali mo ti Romuald. Okay ka nga, di ba? Okay akon. Kumusta ti Bill? Awan ti magdanakan. Siya ti makamo. Pag-ibingayak mo't lang, uno siyak la kumaamin. Guro ka, kaipaw-pauit ko ngamin na nauding ang panagsweldo. Karita, anak pinakasweldo. Saan mo panunutan? Donald, nakasaysayad ka. Nakaananos ka. Isakripisyong ti amin para laing kanya. Naibusan ti urnong mo. Ti pangikasar mo kanya. Nakaibaga ka pa yun sa Jabalay. Nakautang ka pa yung katakwada. Hanga utang. Tulong. Dikit kahit nang sawin, ti pamati da, nagsakit ka na talaga. Kahit hanga umanay urnong mo. No dikit di mawat ka pa eh. Hanga bali. Paramat kan ka. Hala. Nakaananos ka. Nakasaysayad ka. Gusto nga kang kanahin ka sa lusudin. Kasano akto pa awan ka. Abi kami mapukawak. Anyat mo, baka makakita ka sa baling nga babae nga dadang ipatpatig mo kit isinanak. Saan to mapasamak data, Wilma? Saan to? Nagsubling nga rod marong nami ni Wilma iti trabaho na kan hangan nga pangrabii, pang-aldawon. Marong nami tawag ko nga rod sa Jabalay nga nalaingan akon. Agad kumusta mo di girlfriend mo? Isot nang bambantay ka kabayatan nga na-hospital ka? Uwan mama, ni Wilma, isot na kan-anos nga nang bambantay kanyak. Kalakit, ay susap ka. Kahit may nauna yun, namamam mo isuna. Ibakasyon mo, agbakasyon ka ta, kadwa mi suna, namamam mo mi. At danto sa bali akong daway, mama. Ay susapo. Mungar da saksaktan ang ate girlfriend mo, kahit nakaan-anos ka ng mambantay kang ka. At di mo matkayat ti agbakasyon, tapno dito ko mga Isabelang ti pagpaimbagam, tapno da kami kumati mga sikaso kang ka. Yung hangabali at adamat, girlfriend mo nga nakaan-anos. Binaliktad ko ti amin manong. Masyak, itinagsakit, kat ni Wilma tinangbambantay kaniya. Nakasubliak mo lang, manong naimi, iti opisina, nangalak iti medical certificate, ganang ipanagnak, nga talaga nagsakitak. Barbaring na saan nga maamuan nga baliktad. Pinagbaling ko manin manong naming a weekly iti panangidate ko kanagitay aggayem agsipot ta saanen nga rabi iti duty da. At adik iti kundahoy manong nami ngagkad ni Wilma. Magastuhan ka, sweetheart. Takmat nga rin mabaling nga ibaga nga dik iti nagasgastos mo kanyak kita isublikan ka. Dati amo iti parents ko. Inject, mabibis kaya kat sana ka nagsakit. Imut-utang ang pakinied na ti sweldo makabulan. Nga pa nagsakit ko arik na. Apa imutang ka, di po nangibaga kanyak. Kulang nga naibusan to ornong mo. Kapo kanyak, sa dimawat ka pa sa jay lugar yun, naganak ka. Di kahit na nga sawain,
tuloy-tuloy pa nagipawit mo jay ka, Nueviskaya. Inunutok to ang bayadan kini Edna. Bamta siya itong magbayad no makasweldo Hanak pa kang kanawin nga, agipawit jay, balay mi. Agur ornuak lang. Baliwak maninti agur nung para ti pa nagkalay sa ta. Kahit una hindi kiti parents kung kang ibakasyon ka di Isabela, kahit dakan ng mama mo. Gabata, nakasaysay at kakanuan ng bambanday kaniya. Loko ka, binaliktad mo ngamin. Sikat nagbantay, imbas nga siya. Kita, gusto ko na pa ng daydayaw daking ka, naanos ka kano. Sikat, tinaanos. Sikat, tinagananos kanya. Aging ka manunimi na saan kun nga maabis ida. Ni Wilman tagkid-kid, iso kano pa nga paggastusak, nakababayin kano. Si utang, kalpasan na, gastusan nakpay. Yung saan kong ibilang nga utang ko nakma. Aging ka manunimi nga tinawagak ni Edna. Hello, Edna? Ay, Donald. Kumusta kayo nga gayam? Okay kami, man. Apa na problema yung kini Wilma? Nabayagan nga saan tayo nagkukuyog Hamat na kahit ni Wilma. Ano ti rason? Di na kayat nga gasto o sakpay. Hamat ka numat nga mabaling nga isut ag gastos no agda-date tayo. Donald, nagkariyak kini Wilma na saan kong ibagbagakin ka. Yung tsaka mo tagulbud Hindi kat mo sawan. At dan sa bali nga lalaki ti biyag ni Wilma. What? Ong-ongtak na rod. Di ka lamabain ko nakarot keng kuano. Nakaan-anos ni Donald. Kinastusan na ka. Kalpasan na. Kasta't araramidan ko na. Sino? Kabarbaro nga nagbaling ang customer ni. Baknang namin No, awisem ti date. Kat saan na kayat? Kayat na sa well. Ag-date da kani Joel. Imbaga na kanyak na sang kong ibagbagakin ka. So sana ka timawtawag. Ngam ka po timawag ka. Saan ka mabaling ang tsak may ibagakin ka. Ngam di mo ibagbagang ang tsak tiding ibagahan. Ti aramidem, itawag ko keng kanog date da. Kano sa dinot papananda. Tapos si ka, mismo ti makaakto ka dakwada. Amang, kagurgurak na ti gayem ko. Gabot kastang inaramid na keng ka. So nga, pati siya, kasala sa jak mamati. Beta ka kinaan-alos mo, kinapanangipat-patig mo, keng kuha na tinapod mo. No, apay nga. Nagkarelasyon ti sa bali. Donald, amok na sakit, nakasak-sakit para kayang katinamuam. Pasensya ka ni tigayam ko. Sige nga rin. Tatawagan ka to no, kas pagarigan ta, ada date da. Kini Joel. Hagyaman na kiti parang ipakamumed na. Agdardaran ti puso. Agsasaybay ka. Isaksakit di, itirumbeng nga mga ramat ti ulit-ulitan ng ibagbaga. Tiyak amuno ka sa anuak to, no awan ka. Tiyak mo panunutan, no ka sa anuak, iti panangarabid kanyak ti kastoy ni Wilma. Hawang nga tamat na sa pulan na, ti kinaanos ko,
ti sakripisyo, ginastos ko, ti panagayat ko kang kuhan tinabudno. Mabay kastoy tinarabid na kanyak. Anya ti basol ko. Anya ti nagkurangag. Anya ti basol ko tatno mo pasamak kanyak di kastoy. Siyak nagayayat tinapudno siyak pa'y ti masaktan. Siyak pa'y ti pakaramidan ti kastoy. Anya ti basol ko tatno mo pasamak kanyak di kastoy. Anya. Dito'y kasera, manon nimi arak ti sangsangot. Saan nga red wine no tigat hard. Kayat ko ti mabartek. Apay nga naramid mo kanyak ti kastoy, Wilma. Egeng ka nga jak ton mapupuutan na bartekak ton. Sakit ton ti ulog ti kabigatan na. Imi karigatok tulat ta manon nemi ti sumrek iti trabaho. Biyernes, tinawagak ni Wilma. Kasla awang pa lang ti amo. Sweetheart? Sweetheart, kumusta ka? Okay. Hanan na kasi iding agkakapsutak. Nakapag-recover akon. Katsi ka, kumusta ka? I miss you. Mabaling ka din ang tay-tay ta? Sorry. Ada niya. Ada na kang mapapanak. Tunano nga rod. Sakto na tumawag. Okay? Sige. Naging nga timawag ni Edna kanyak manong nemi. Imbaga na no sa dinong a restaurant ti papanan di kiti dua. Napanak iti nga restaurant manong nemi tapno makitak ti kinapudno. Agsinsinubo da. Nagsakit. Nakasaksakit. Siyak iditi ng subsubo keng kuhana idi adta to hospital nga diak pa'y napadasan nga sinubuan nakmet. Imasadan ka kadakuan nakigtut man name ni Wilma. Donald? Sweetheart, sino na? Ay, ni Donald, my ex. Iso ti ibagbag ka nga dating kaya na yat ko. Donald, ni Joel, ti kayan ayat ko itan. Kalapasan nga nagsinata. Sige. Good luck kada kayo. Kinunak manong name ket pimanaw ako. Gimatang ti arak ka dito kaserak ka nagbartay kag manin. Gabata Sabado ti kabigatan na manong name napanak a mismo ti pagkasiraan di kiti aggayem. Awam met ti serrek damano. Ni Edna tinangilokat 3 daw. Donald, apay nakiktot ka? Dati akman kumay dito. Awang ka din ni Wilma? Ada. Ngayong nagawid dito yate ko. Inyawid na dito ti lalaki ni Joel. Agkakaidatan? Tikid-kid daw nga amin na kit ni Joel tinangitadanan. When nagsakit. Mabaling nga din ayaban dito ni Wilma. Tagsalita kami ti maudi akong daway. Rimuar maron nemi. Kaya ito kami ruwar nga nagsalita.
Pasensya ka, Donald. I'm so sorry. Amok ka na sakit para ken ka. Ngim, hamon ka skin pain i-explain, Wilma. Jakla mo no anyat itawag ko ken ka. Inananusan ka. Dinungdungo ka. Ginasgastusan ka. No kayat mo, kwentaam digiti gastos mo kanyak, ta isublik ka. Nabaknang ni Joel. Dungaw takin ko hanak itibahid ko ken ka. Tapos saan mo na sakit tinakin mo. Tikid-kid daw ken ka, di mo maipaay na ipaay munti sa bali. Nga si klasem na babae! Shh! Di ka kumamanggulo. Ang mga numakariing ni Joel kita. Nadabidagas nga nabida na ka. Saan na ka mabuting? Polis isuna, Kernel. Adot kwarta na kabutang. Adot na kitay amuhon. Adot na kitay protektaran na kasta. Sindikato. Adot na tamang mangtid keng kuana. Nga kwarta tinagayatam keng kuana. Kabuta may isa nga pulis. Rinukar nga pulis. Sinirinapan na ka ti kwarta. Na ipay mo po, ti bagim, ti amin mo, di mo may pay kanyak. Sige, sawam amin na kayat mo sawam. Ano gutek basol ko? Balangkantis nga babae. Sige, ibagam amin nga kayat mo, nga pagtawag kanyak. Kwentayam naman no, dinagastos mo kanyak. Dumawatak ki ni Joel, ibahid ko king ka. Saanin. At sabi ko nga, tasang kantong agbabawi. Sapay ko ma. Nagawid ako dito kaserak manong. Arak manin ti sang-sangwe. Keng kana bartay manin nga ti kabigatan na manong nemi sa anak ko nga makabangon. Lakid na ito nga gasgasat ko. Nga ti basol ko. Nga po ka dito nagulboda ka naging parents ko ng bagak na siya ti masakit. Kat ni Wilma ti mangbambantay, nangbambantay kaniya. Ni Wilma ti nagan-anos. Ngimsaan ko ang basol de, jay. Ang kung ibilang nga basol ko de, jay, tap numadusa ka kasto eh. Nagring ti cellphone ko manong ni Edna. Donald, kumusta ka? Kastoy, amok. Agbarbartek ka. Awanin dito ni Wilma. Inkaseran ni Kernel sunit sa baling na pimpintas. Kagurek na di nga kayem ko. Sumri ka to pisina. Sa anak pa yung bimangon. Tsak, makabangon. Hana? Sige nga. Baam ta sana ka sumsumang to bisina ta umay kasi kasuhin. Imay ngagpeso ni Edna manong name. Inutlutuan na. Pinunpunasan na. Pinakanak. Sinubsubuan na. Edna. Yes, tunan. Apay nga sika.
Ti, abi nga sikat mga asikaso kanya. Sino ko ma? Kadedya ko mga babae nga nakaan-ano sa iding nga asikaso kan kuana. Iso ko mga matawag subalit. Awanan utang na yung baganakan. Kwentahan ka noon naman nagastos na. Uno nagastos mo. Pero talaga kahit namang Ted. Tinansya na ko man. Maggastos mo kami na yan. Almost 200,000. Di sa itong bagak. Isupay, di ba? May sublim. Uri sa amon nga mapasubli pa iso na. Basta kita gastos mo di maya. Mayat. Kahit mo ka di pa nagsubli iso na kanyat. Kas pagarigan. Kas pagarigan nga. No santo nga seryoso ni Kernel Isuna. Tadakal ti ba matik nga. Ibilang nalaing nga chicks na niya. Ito na makakita sa bali nga babae. Isukat nanto ni Wilma. Kasi ti pagbagakin ko na. Apo, tsaka mo, no. Anak ti naknakan da dyan nga. Impakpakan da dyan nga. Kernel kang kuha na. Takaslat, kimpatlat na nakaslat ka. Binagbagak yung talaga natangkan ti ulo na. Sige, mangan. Subwang ka. Apay nga kananos ka kanya. Kat gayam ka ngay. Taluta nga gagayam, di ba? Nimsaan ko nagayam ni Wilma. Apay nga pa yung boyfriend mo. Ni Noel. Apay nga di mo aklunin. Aklunin ko saan kumat nga ayeten. Sino nga tipat-patig mo? Obvious ba? Siyak? Aramin ako nga pati kastoy. No saan ka nga napatig kanya, Donald? Tibidtot mo nga min, no ape nga ni Wilma. Namukad nga rata kasi jay? Na nakakitan ti Kernel kat insukat na kon. Sa bagay, oras siya. Sila sana ka mamati. Isumit lagayam nga tinakahit nga ipaay kanyak ti amin-amin na ta. Saan nga siguradong ipatpatig na. Sikala ko mga roden tinaharem ko idi. Samat pa nala daw ti amin. Diba? I love you, Donald. Agama na ganda. Kaway, dito ka di pala nga will matipatpatig mo. Diyakon pa ka na no. Pambarakon, nga awaten, nagsubli. Kaputandakan. I love you, Edna. Inasikaso na ka nagmalmalem manong nimi. Kaya di, tumayaten tirik na. Ikawid akon. Pag-awid ang, piti ka serak ka. Agmay mesa ka sa jay. Awang kadwam. Kat no, agawid ka, agbalinak, ba't nga agbay mesa? Di ka pilang harot umiyan. Diyak may nang itugot ti arawate. Galaan hindi kita arawaten. Tadi ito ikang nagkasera. Ha? Kabalaitan? Tayawid kanton sa Isabela. Kaya ang matasyak ti Wilma. Kaya ba katakwada nga damanin sa balik at sika talaga tinikari. Naibagam ka di nga Wilma at nagan ti girlfriend mo? Diyak ka muna na ibagak. Basta ti girlfriend ko kunak. Diyak sure. Di sika doon lang tadi ba yamang mo ka nga talaga nga girlfriend ko. Ang mga ninong pailang Wilma tipat-patek mo. No. Saan? Sikan. No, pimpinos kamot nga ni Wilma. Kung nang itadaytan na, urayan na karod. Tayo nakalan di kita arwatek. Timawa ka kay Jezebela, mami. Oh, kumusta kan? Mama.
Asidegen nga mamamuyot yung bali nga manung yo. Ano din ang ganatayan? Edna. Edna, wano. Edna, dinagan ti girlfriend ko nga bali nga manugang yo. Sila tayo bagam, hindi ka sa bali. Edna, mama, Edna. Sige, no, Edna, di Edna. Nga iti nga rabii, manong name nga damo mi nga rabii, nga nagkaedda ni Edna. Insagot na kanyak manong. Titartarigagayak idi kini Wilma nga saan nga na ited. Ni gayam Edna tinakasagana nga mangited, manong name ket dito'y ko na panagnikan nga virgin ni Edna. Awang kano pati sa awang kano pati nagbalin idi nga boyfriend na, hindi kat siyak the first love na and last love na. Sorry at asang nga sikat first love ko. Okay lang. Okay lang. Basta siya akong love mo. Ano ako mapay. Kit na kaim-imas ka. Pangikumpiraram kanya ka, dadi mo at naramanan ni Wilma. Nalugi ka. Hanga bali. Hana ka nalugi. Gabot na sapa nga amok ti kinatao ti gayem mo. Tapno di kasta, masaraka kiti kasken ka. Nga napudno nga agayat. Agas iti kinapudnok nga agayat. Linaw no mga rod manong name iti panagbakasyon mi di Isabela kat siyempre kas taon iti ragsak di kiti naganak kanyak kan di kapsat ko iti mamamudan ti girlfriend ko. Nasanda nga mo manong name nga isut mi kadwa girlfriend ko. Ay kamyaman kami king kaiha. Iti kinasiyat kan kinaanos mo iti anak mi iti masakit isuna. Gabuti patpatig ko ngamin niya isuna nana mama ko na. Ta umay kam ton mga asawa jay nervous kaya. Tapno ta kayon ti agasawa, tapno agasawa kayon. Kahit nagsubli kayo sa siyudad, tapno di kas takit ituloy yo iti agtrabaho. Ano mabalin kahit kumita kayon ti trabaho yo ditoy. Into nagasawa kayon. Adalute nakasagana ng pangipatakdaran nyo ti balay yo. Asidagmat lahing dito balay. O. Anya ka nga talaga ati plano yung agasawa. Mama, plano mi mintupay. Aluan, kas pagkarigan ta, at na pagtrabaho mi dito'y kam to naggindag. Saan ka to nagsubsuling jay? Siyudad. Nga to eh. Ada ka din, apo kumi ka na kayo. Nandani mama, gabuta, ada na pasama ka na amin. Natulag nga rin ti kalay sa amin manong nimi kat nagkalay sa kami kini Edna dito Isabela. Sakam na pambimales sa Genova, Vizcaya. Iti no Vizcaya manong nimi salud-sudan da kini Edna. Tay friend mo. Iso ka di matlang di kaya. Ano man niya? Kumusta kayo kini Wilma? Edna. Nabayagan nga awan komunikasyon mi, mama. I see. Nabayagan nga saan kami nga katrabahuan. Nabayagan nga si Mina ti Kasera. Kasta. La. Paging super na panunutan tayo. Tinasken, agasawa kayon, kini Donald. Nakagwapo nga nakasaysayat, nga manugang mi. Na plano yung oras, nagsubli ka pila sa siyudad, tapos trabaho. Ingam lang nga nag-resign. Sumapol kami sa trabaho dyan min sa Isabela. Ta sadyay, may patakder di bukod mi nga balay. Kasta nga rin tinapasamak manong nimi. Dito'y kami Isabela nga nagtrabaho kat dito'y nga ipatakder ti balay mi ni Edna. Agdadagsayan ni Edna, piton nga at bulan ti tiyan na, manong nimi, ti sikog na, duwa pa'y abulan, san turumuwarin ti umunang anak mi. Idita, nagriring ti cellphone ti asawak. Kidi kita friend Wilma. Sweetheart, ina, ada magtatawag kang ka. Pakisungbat. Sige nga rat, sungbatan. Rinisib kong sanak pa lang nga nagununi. Tapno mangig kumanong na iti sangit. Edna. Friend, tulungan nak, Edna. Friend, tulungan nak.
Apa yan ang problema? Ah, ha? Sino ka? Siya ni Donald. Apa nga daking kati cellphone ni Edna. Agasawa kami. At apagin 7 nga bulan, iskog na. Gapon yung palubos ng siyak tibang sungbat. So nga siyak tinang nasin. Agasawa kayo yung kaned na? Uy. Abi ka saan na kinimitaran? Abi ko may imbitaran da ka. Saan na kami matanakay kayat? Donald. Dito hindi ko nata nga karma. Ang napaspasamak kang kaya, ipupupuknak ni Kernel. Dus-dusahan na, kakabkabilin nak ni Kernel. Dahil tamat ti kinayat mo, di anus ang tigasat mo. Tasyak nga nagan-anos, tinagan-anos sa kaskanya. Sinaktam. Awan ka ti utang ngayong paganakam. Dahil impagam kanyak, isublim kanyak tinagastos ko, di mo painted. Kore ko may di kasar kami, ti suping nga nayon ti kasar mi ko ma. Ngayon ba yamon? Dapat nakakarmaan. Tulungan dak. Ag-report kay ko ma. Ibagayo ko makanog iti polis. Nga ipupupok ni Kernel. Pulis ti mang ipupupukan ka. Saka magpatulong ti polis. Ti amom, andag kikinanunong. Bahala ka. Wala na, tulungan ako, Donald, please. Imay manunemi ni Edna kinisudan tinagsarita. Kalpasan na. Ano nagsarita nyo? Mamaling ka nga tulungan tayo kayem ko. Ori dito Isabela. Dikit member ti PNP dito eh. No, adama mo lang na pagpatulungan, di tulungan. Ni papagayam, ibagak ka ni Papa. Ada kinuntok da manong naming ng atong opisyal ti pulis dito Isabela. Ayun ka manong naming nga winayawayaan ni Colonel Joel manong naming ni Iwilma. Pagamuam ti imay dito Isabela, tinakakutkutungan nga Wilma. Habi ka sa tilangam. Sige ka din ni Wilma? Siya ka. Tapi may ka dito eh. Diyak kahit agawid sa balay. So nga dito timayak. Anang arot kahit mo sa wanita? Agyang ka dito eh. Dito yak ko mga pelayang recover. Tawari pumano waktu matlayang ton makapag-recover. Tapno dan ton drupak nagsubli sa balay. Sige, kunak mo ta. Karidi, tagyan dito'y balay manong name. At naganakin ti asawa. Isot katulungan mo. Maya ti panagkadwa di kiti agkayam. Isun ti nagbaling nga katulong mo. Kaya di manong name ita na pasublinan ti dating apamagina. Kunamidi nga, apaman nga makapag-recover ka. Kahit mabalimot nung tagawid siya pala yun. Papanawan ta ka din. Naman na kasta ha. Ngayon na ipalagip ko lang na dyan ngayon bagam. Di amin, honey? Agawid kan kayem. Tapos sang wadandanagan di kiti parents mo. Agyaman tayo. Tanaliklik amon da dyan nga kernel. Sorry, Donald. Huwag na. Hanggang susuri. Pas is pas. Nakil ka diya, ti pagyaman mi ta, naamuam mi, iti talaga kinataom. Nganda kami kani Edna talaga tinaykari, asaan nga siya. Sabi ko ma, tamakasara ka tupay ti kaskeng ka, nga nakaan-anos. Hindi ka di bagbagak, kasano agtupay numapukaw ka. Ngam siyak tinangibaga ti kasta. Kasano agpay. Itatawanan ni Wilma ko na. Ngam gayam, ad agur-uray nga Edna.
So nga, galak, basta lang ti istorya, hangari. Kasapulag ti pagpletik nga kawin. Si utang ka pa'y kanya. Sada ka man ikan iti pagpleta mo. Ala na, so papakak tumitlaeng. Intun mabunyagan tanak yo, umayak to. Tapno, kumadre ko kumpadre tayo. Malawal na ako madre. Alas yun, ikaman ti pagpleta na. Kastandan nang nagbalingayayakin katulong. Talo manunay dagiti anak mi iti asawak kang awan sa pulag kang kuana ti kinasiyat ng asawa kasumit iti kinasiyat ko kang kuana. Siyat kami nga naganak kadagiti anak mi. Adamat laing yan nasarakan ni Wilma nga sa bali nga lalaki nag-asawa da. Kaya lang agtaltalon di lalaki ket arigat na sumapul ti trabaho ni Wilma sa deda no wiska nga nagyan. Alakit na rigat lang ti panagbiag da tanya nga ron. Tultulungan mi no ka no at problema na iti financial. Ta orekas diya tinaramid na manunay mi. Nagbalimod lata nga nasigad kada kami, tultulungan mi, agsipud ta. Iso iti kang runang ng anak, iti inoon ng anak mi. Kumadre mi ni Wilma. Dito nga ron ti pagkasaritak manunay mi ka thank you iti anos mo nga nangurnos kalpasang anak insen keng ka dito Teliana. Ketla thank you tilaing mo nga ng tedbiag nga nang ibasa. Sabi ko man, damat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya. At damat na bunga ti panagan anos ko agsipud tatipudpudno a babae nga naikari kanya ket isumat lang tinagbalin nga asawak. Toy nga ron agyaman nga pagayam mo Donald. Thank you Donald. Thank you mat kadagiti nagbuya